So what's up guys? Welcome to my vlog. So for today's video mga bossing, no, mag-unbox tayo nung gadget na binili natin kahapon na magagamit natin sa ating mga future content. Kung ano ito, mamaya i-reveal natin, no, mga bossing. Pero for the meantime mga boss, no, gusto ko lang magpasalamat sa inboxstores.ph. Sila yung ating binilhan ng gadget kahapon, no. At gusto ko ring i-shoutout yung mga staff ni inboxstores.ph. Sila Sir Rod, Ma'am Vanessa, Ma'am Mayan, and Ma'am Regs, no. Sila yung mga staff na nag-assist sa atin kahapon do sa shop, no. So mega loud shoutout po sa inyo mga bossing, no. So sila yung mga nagtiyaga do sa pambuburaot natin kahapon do sa shop nila. So yun mga boss, no. Ano ba tong binili nating gadget na gagamitin natin sa ating mga future content, no. So eto na siya mga bossing. Isang Hero 10 na GoPro, no, mga bossing. So bakit bumili na naman ako ng gadget? So yung kasing ginagamit natin ngayon mga boss, no, is GoPro Hero 5. So kailangan natin siyang i-upgrade dahil based on reviews, no, mga bossing, iba talaga tong ganda ng GoPro Hero 10. So yun mga boss, no, i-unbox na natin siya. Let's do this. So yun mga boss, no, buksan na natin siya. Actually first time ko mag-unbox ng ganito, no, at ganito kamahal na gadget. So let's go. Ano ba yung laman na itong kahon na to? Nakaka-curious din eh, kasi ngayon lang ako mag-unbox ng ganito. So yun mga boss, no, tingnan nyo, ganda ng packaging ni GoPro Hero 10. So buksan natin siya. Paano ba to? Ito. So sabi ko dun sa nag-assist kahapon kay Sir Rod, wag munang buksan para nga may content ngayon. So ngayon buksan na natin. Nakaka-excite, no? Kagabi ko pa gustong buksan to eh, kaya lang sayang naman kung hindi natin mapapakita sa inyo, no? So yan mga boss, no, may kasama siyang isang hard case na bag. So buksan natin. Yun. So ano ba yung inclusion nung package na to, no? So yung mismong camera, charging cable, tapos isang battery, isang mounting. Yan, kasama to, no? So yun lang mga boss yung inclusion nung nasa box. So ano ba yung hinabol natin dito sa GoPro Hero 10 na gadget na to? So based on reviews kasi, yung meron kasi to na yung features niya nung hyper smooth. So ayun yung hinabol ko dito eh, no. Kasi doon sa GoPro natin na Hero 5, kapag tayo'y dumadaan doon sa medyo shaky na daan, no, yung mga bako-bako, medyo tumatagtag din yung ating footage. So dito sa GoPro Hero 10 mga boss, mawawala na yon, no. So for giving you a quality video, kailangan natin to, no? So ano ba yung isa pang kasama nito? Meron siyang kasamang free na bag. Yan po. Sa mahal ng gadget na to, ang libre niya isang bag lang, no, mga boss. Tapos mga boss, syempre gagamitin natin sa motovlogging tong camera na to. Hindi rin naman pwede yung dating
helmet mount case nung Hero 5. So ito, order tayo sa Shopee mga bossing ng kanyang pinaka case, yung pwedeng i-mount sa helmet, no. Ang brand niya mga bossing, yung katulad din nung dati, yung Ulanzi na casing, no. So yan mga boss. So yan. Meron siyang lagayan nung mic adapter, no. Alam mo na yung pinagkaiba nila do sa Hero 5, mas malaki talaga tong case ng Hero 10. So definitely mas malaki yung camera na to compared do sa Hero 5. So yun, no, mga boss, at pakatanungin nyo ako kung magkano to. Medyo pricey talaga siya. Ayaw niyang bumaba, bossing. Actually, ang tagal kong hinihintay na bumaba siya. Kaya lang hindi na natin mahintay. Gawa ng kailangan na talaga natin para sa ating mga gagawing vlog. So, ang price nito mga boss, no? Ang original price niya is 29,490. So, dahil ang bait ni inboxstores.ph, binigyan niya tayo ng discount na 1,000 pesos, no? So ang pumalo na lang siya ng 28,490. So yun, kinuha na natin dahil nga may pinakamaganda si inboxstores.ph, no, sa mga offers regarding dito sa Hero 10. Iniikot ko kasi yung buong SM City Pampanga kahapon para humanap nga na itong camera na to. So sa pag-iikot-ikot natin, sila yung may pinakamagandang offer, no. Kaya sa kanila tayo bumili. Tapos mga boss, i-compare natin yung laki na itong Hero 10 dun sa ginagamit nating Hero 5, no. Kunin ko lang. So yun mga boss, oh. Tingnan nyo yung difference nung laki nila. Pati sa screen. Oh. So yun mga boss, mas malaki talaga si Hero 10, no? So yun mga boss, for this video muna. At kita-kits tayo sa mga susunod na content. At hopefully yung gadget na to makatulong sa pagpapaganda pa ng ating mga susunod na content. Okay, let's go!